So, what's up mga kabiyahe? Pagpalang umaga ulit sa ating lahat. Sana safe tayo. Welcome back sa ating channel, Biyaheng Pinoy Motovlog. Para sa isa na namang DIY para kay Butchog. Magkakabit tayo ng charging port, USB charging port dito kay Mr. Hanson. Subukan natin magkabit, mag-DIY. Hindi tayo professional pagdating sa ganito. Pero dahil sa ating kapursigihang matuto at kakuriputan, gagawa natin ng paraan. Disclaimer po, hindi tayo professional pagdating sa ganyan. Susubukan lang natin. Prepare natin yung mga gagamitin. Let's go! So, right mga kabiyahe, ito. Meron tayong cordless na drill. Drill. Yan, para sa screw. Pero kung wala naman kayong kung wala kayong ganito, ito na lang. Screwdriver. Yan. Gagamitin ko lang to dahil tayo ay magbubutas at wala akong bala. Soldering iron, ang baklas size 10. Tapos ito, yung ating USB charger. Yan, isang bilog at ito yung bubutasin natin doon. Kagandahan dito, may sarili siyang fuse. Plug and play siya sa battery. Ayan, makita nyo, sa battery. Plug and play. At yung isa pa, ito, online din to. Ito yung fast charger na 3.0. Kasama niya, ito, meron siyang para sa handlebar, 3M, tapos zip lock. Tapos meron siyang pang wipe para kabitan ito. Yun. Ito ang ating charger. Isa pa, haba siya, mahabang cable, tapos dalawang port, tapos may light indicator din. Ayan. Pwede nyo siyang kapit lang dito o kaya lagyan sa handlebar, may option siya, pwede. Tapos ito ang pinaka-importante nating sangkap, ignition adapter cable. Ayan. Isang female at isang male. Bali, tatanggalin natin yung susakit, tapos isasaksak natin to. Ang abang niya is tatlong outlet, power outlet, tapos isang fuse. Kagandahan dito mga kabiyahe, pwede nyo siyang lagyan sa ilaw, tapos lagyan nyo na lang ng extra switch. May kasama siyang heat shrink. So, ito yung male niya. Male niya dahil para siyang, alam nyo na, para siya dito. Yun o. Bili kayo ng ganito. May mga nakakategory para sa unit. Kung ano unit nyo, yan. May compatible para doon sa inyong sasakyan. Ganda kasi malalaki yung wire niya. Tapos safety yung ano nyo para hindi siya magalaw-galaw. So, kailangan natin baklasin ito. Itong buo. Pati yung doon dito. Kailangan na patumpik-tumpik pa. Dali na. Alright. Na natin to mga kabiyahe. Suggestion ko sa inyo kung meron kayong plastic spatula na pwedeng pang dito, kasi ito kailangan nating saksakin to dito dahan-dahan para hindi siya magasgas o mabiyak. Pero dapat meron tayo ditong pang ipit. Same yan dito sa taas, ganun din, kaya kailangan natin iangat to. Pag naangat mo to, tapos dire-diretso mo lang na ganyan, bubuka na yan ang kusa. Tanggal ko na yung tornilyo ngayon, babaklasin natin itong buo. Gumawa ko ng upuan para may suporta. Pakita ko sa inyo kung paano tatanggalin. Tanggalin lahat ng tornilyo, grab mo lang ito dito sa dulo. Sa kabilaanan, tapos atakan mo lang. Patanggalin lang natin yung connection. Wow! Wow! Ay, naman. Tanggalin natin yung connection ng headlight, park light, at saka laser. Para matanggal natin itong buo. So yun mga kabiyahe, ito na. Tanggalin natin. Kailangan natin ito yung sa ignition. Kailangan natin ito. Kulay pula na yan. Ayun, huhugutin natin yan. Tanggalin muna natin ito. Yung fuse box. Ayan. Ayun. Hugot. Nakabit natin ngayon ito. Ito siya. Isa dito. Ayan o. Tapos sa dito. Lagyan na lang natin ito ng wire para sa kabitan. So, hanap tayo ng magandang lagayan. Yung bilog,
isip ko dito natin lagay sa tabi ng susi. Yan. Bubutasin natin to para madali siyang access. Tapos itong isa dito. Yan. Kailangan natin magbutas nito. And here we go. Okay na. Lagay na natin yung connection. Ito yung isang charger. Tapos ito yung cable niya. Dalawa lang yung kinabit ko kasi yung isa ilalagay ko sa ilaw. So try natin. Bali ito siya, nakapix siya. Pinaikot ko yung wire nung isa. Sad to say kasi yung ano niya, yung 3M niya hindi kumapit dito sa body na to. Ginawa ko, dito ko na lang siya nilagay. Tapos zip tie. So finix natin yung wire niya para kahit magpaikot-ikot yung paikot-ikot hindi siya nagagalaw hanggang dito. Saksak natin para makita niya. Plug. Okay, switch on. Pak. May ilaw. Tapos yung isa natin. Lagi siya off. Itong isa may switch to kaya maganda. Yan oh. Lagyan natin na cellphone kung magcha-charge. Meron ako ditong battery ng ating camera dahil kailangan natin mag-charge pag ginabot ng lobat. So try natin. Mag-iilaw itong indicator nitong isa na to. Yun oh. Oh yan. Yun. Nagcha-charge siya. Sa cellphone naman. Sak natin. Yun oh. Charging. Nagpalit siya ng ilaw pag nagcha-charge, naging blue, nag-green. Tapos saksak ulit. Yun. Kailangan mo siyang i-refresh. Nagcha-charge. So yun. Ayos. Success sa mga kabiyahe. Nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video natin, paki-like na lang ang ating Facebook page at ang ating YouTube channel, Biyaheng Pinoy Motovlog. Alright, salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Please share, don't forget to subscribe.